my napkins later. And still, I think 12 in the afternoon. I'm sorry. So, nag-crave ako. Actually, kahapon pa. Gusto ko ng Tokwa't Baboy. Nainggit ako sa friend ko kay Neil. I know yung iba sa kanila, sa inyo, kilala na siya. Isa siyang artist sa isang vlog. Yung vlog ng friend ko, si Carcy. Sabi ko sa kanya, bigyan niya ako ng recipe. So ngayon, I'm trying to do my own version. Pero yung recipe or yung ingredients, yun yung kung paano niya ginawa yung nagustuhan ko. So, tatry natin na gayahin. Tapos, papatikim natin kay Marcus kung magugustuhan niya. Ito ang Tokwa't Baboy with spinach. See you later! So, ayan, meron na tayong napritong tokwa dito. Inuna ko yung tokwa at sinunod ko ang ating kaning baboy. Piniprito ko na rin siya. Ayan, gusto ko kasi tostado yung ating kaning baboy kagaya ng ating tokwa. Ayan, haluin muna natin. Ayan natin na mag-brown lahat sila. Tapos, dyan na rin tayo magigisa ng ating mga sangkap. Itatabi lang natin sa gilid yung kaning baboy at itutuloy na natin ang paggisa. Ayan, ito yung ating mga iba pang sangkap. Meron tayo ditong sibuyas, bawang, at kamatis. Meron din tayong lemon at lime. Hindi ko alam kung magagamit ko ito. Pampaasim, paminta at asin. At meron tayong pangmalakasang oyster sauce. Ayan, ito lang oyster sauce na makikita natin dito sa Germany. Tapos, meron din tayong mantikang mumurahin. At syempre, hindi mawawala ang ating, ayan, spinach. Yan ang ilalagay nating dahon-dahon para sa ating paggigisa ng sibuyas. Tokwa't baboy with natin ang sibuyas kasi madaling masunog ang bawang. Ayaw naman nating pumait ang ating niluluto. So, unahin natin ang paggisa ng sibuyas. Ayan, halo-halo lang tayo. So, ayan, isunod na natin ang bawang na igisa. Haluin lang natin to ng maigi. Huwag nating hahayaang mag-brown ang mga bawang dahil for sure papait ang mga to. So, ayaw natin ng mapait na ulam. Ayan. At pagkatapos, pag medyo okay na at nag-brown na ang mga bawang, pwede na nating isunod ang kamatis. Ayan, sunod na natin ang kamatis. At halu-haluin lang din po natin ito. At kapag medyo lumambot na ang mga kamatis, pwede na nating ihalo ang mga karne at ituloy natin ang paggisa. So, kasi ganito dahil mas nanunuot yung lasa nung paggisa mo dun sa dun sa karne. Kung mapapansin ninyo, medyo nagtutubig yung ating ginigisa. Ito ay dahil sa kamatis na nilagay natin. Pero huwag kayong mag-alala. Mamaya patutuyuan natin siya. Hahayaan natin na matuyuan siya at manuot yung lasa sa karne.
At habang inaantay natin na matuyuan, hihiwain na natin ang ating tokwa. So, haluin lang natin munang mabuti. Ihinaan natin ng konti yung init ng ating kalan. So, yung hiwa ng ating tokwa ay kung gaano kalalaki yung ating karne. So, ayun lang. So, ayan guys, nalagyan ko na ng asin, paminta, oyster sauce, at konting tubig. Kung mapapansin nyo, medyo masabaw na siya kasi nilagyan ko na ng tubig. Ayan, aantayin na lang natin na kumulo siya. At kapag kumulo na siya, saka natin ilalagay ang ating mga tokwa. Ayan, nahiwa ko na. Ilalagay natin siya dito. At this point kasi medyo malapit na siyang maluto, ilalagay na natin ang ating tokwa para manuot pa yung lasa ng ating tinimpla doon sa tokwa. Ayan, lagay natin lahat. First time ko magluto ng Tokwa't Baboy. Ito din kasi yung first time kong nakatikim ng masarap na Tokwa't Baboy. Hindi siya yung usual sa atin sa Pilipinas. So, ayan. Saka natin hahaluin para manuot ang lasa. At pagkatapos, tatakpan natin ng saglit. At lalagyan na natin sa susunod ng spinach. Ayan, halu-haluin natin. Para lahat magkaroon ng lasa. Konting sarsa lang kailangan natin dito. Hindi kailangan na medyo masabaw. So, ayan. Tatakpan muna natin. At hayaan natin ng mga around 1 to 2 minutes. Saka natin idadagdag ang ating spinach. Ayun lang. Ayan, update lang. Naidagdag ko na yung spinach at natapos na rin tayong magluto. Taste time na. Hi guys! So, the following day na, hindi natin napatikim yung Tokwa't Baboy natin kay Marcus. Pero, kinakain ko siya ngayon. Ayan. Kinakain ko siya kasama ng cauliflower rice na ginawa ko. Echos, walang carbs daw. Pero ang daming karne. So, ayan. Masarap siya. Gustuhan ko yung lasa niya. Siyempre ako na rin nagbibigay ng evaluation ng luto ko. Siyempre masasarapan ako. Sa mga susunod na videos ko, tatry ko na may mapapatikim ako sa ibang tao. Pero ngayon kasi, alam mo yun, ang hirap dahil may panggabi ako ng duty, so hindi ko rin mabibisita yung mga kaibigan ko. Tapos pag si Marcos naman pupunta dito, hindi din siya kakain. Ayaw niyang kumain. So, napag-desisyonan ko na kapag gagawa ko ng next cooking video, ipapatry natin sa ibang tao. Hindi lang tayong kakain. So, ayan po. Maraming salamat sa panonood. Subscribe lang po kayo. Bye-bye!